gagawa tayo ngayon ng pizza dough. Ito po yung mga ingredients na ating kakailanganin. Asukal, 1 teaspoon. Tapos, half teaspoon na iodized salt. 1 teaspoon na active yeast. Tubig or warm water. At olive oil po ang gamit ko. At saka syempre, kailangan natin ng harina. All-purpose flour lang po ito. Okay? At higit sa lahat, kailangan natin ng mixing bowl kung saan natin hahaluin ang ating mga ingredients. Tara na, simulan na natin! A few moments later. Two hours later.